ready na ang ating pang-bulanlang. Andyan na ang upo, ang kalabasa na mura. Tapos yung bulaklak ng kalabasa. Ano ba yan? Kibal, kaayap, at talbos ng kamote. Lalagyan natin siya ng murang luya. Tapos mag-iihaw tayo ng isda. Iyan. Sarap. Yan ang ating pang lunch later. Luto tayo later. Ayan. Magsisimula na po kaming magluto sa bukid. Kahoy. Kaya masarap. Taran! Yan. Ayan na ang ating gulay. Luto na po. Fresh na fresh. Mga kabukid, eto na, kakain na po kami. Kain tayo. Pagkaing bukid plus dessert. Fresh na fresh. Mulberry. Okay, kain na na. Sold out. Mulberry time. Dessert. Sipag oh. Parang may pinaghahandaan kayo.